Magandang gabi, Oriental Mindoro, ika-anim sa buwan ng Abril, taong 2016. Ito po ang TVNet Newsline. At sa ulo ng ating mga balita, Petilia at Villanueva ng Partidong Liberal nagsimula ng manuyo sa mga botante ng lalawigan. Responders ng Bayan ng Pola at San Teodoro muling sumamak sa WASAR training. At nominasyon para sa 2016 Search for Bayani ng Kalusugan Award hanggang Abril 15 na lang. At sa detalye ng ating mga balita, isang tricycle at motorsiklo ang nagbanggaan sa bahagi ng Leuterio Street, Barangay Patoka, lungsod ng Calapan, bandang alas 7 ng gabi, ika-4 ng buwang kasulukuyan. Sa imbestigasyon ng pulisya, binabagtas ang tricycle ang haba ng Leuterio Street, habang nasa kabilang direksyon naman ang motorsiklo nang okupahin ng huli ang linya ng tricycle at aksidenteng mabangga ang tagiliran nito. Bunsod ng naganap na insidente, nagtamo ng mga sugat ang driver at ang mga pasahero ng tricycle na sina Justin Ray Brayray, Mark Lester Beron at Georgie Comia, power residente ng Barangay Mahal na pangalan sa lungsod. Pansamantala naman din nila sa Barangay Outpost ng Patsoka ang driver ng motor na si Nelmar De Guzman. Sa ibang balita, mahigit 40 kababaihan na miyembro ng Calapan City Women's Group Association, Barangay Mahal na pangalan chapter, ang nabiyayaan ng libreng training sa pagpoproseso ng isda o hands-on training on post-harvest summit-based value added on fishery products na handog ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 4B sa pangunguna ni Provincial Fisheries Officer Emilito Gibe kasama sina post-harvest and marketing head Emily Manaw at staff na si Cheryl Montesa na ginanap sa Sitio Ubasan ika-5 hanggang ika-6 sa buwan ng Abril taong kasulukuyan. Ang surimi base ay Japanese word na ibig sabihin ay minced meat out of fish o tinadtad na karne ng isda na target ng grupo na gawing proyektong pagkakitaan. Layunin ng training na matulungan ang mga miyembro ng women's group sa paghahanap ng karagdagang pangkabuhayan upang makatulong na maibsan ang kahirapan at pangangailangan sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga kababaihan, lalo na iyong mga asawa ng manging isda sa naturang lugar. Nagsanay ang mga kababaihan sa paggawa ng fish lumpia, fish turon, fish nuggets, fish burger patty at iba pang produkto na pwedeng gawin sa isda. Gayon din ang edukasyon sa kalinisan at tamang paghahanda ng mga kagamitan na importante sa paggawa ng anumang proyekto ng pagkain. Bukod sa kaalaman at puhunan ay binahagi ng tanggapan ng BFAR sa mga nagsidalo ng training, magbibigay din ang ahensya ng libreng kagamitan tulad ng noodle maker, kitchen utensils, food processor at iba pang mamomonitor ang paglago ng mga sisimulang proyekto ng mga ito. At magbabalik po ang TVNet Newsline, makalipas lamang ilang paalala. At prinsipyo. Narito na si Supermar! Saklolo! Saklolo! Buong tapang na sumugod sa Central Visayas sa kasagsagan ng bagyo. Magnanakaw! Magnanakaw! Malaking ibinaba ng kriminalidad. Sa proyektong Lambat Sibat ni Supermar. Dahil kay Supermar, lumago ang ekonomiya. Nagkatrabaho ko pati ng 1.3 milyong Pinoy. Lahat yan, ginawa ni Supermar. Supermar! Simpleng mar lang po sa tuwid na daan. Thank you.
Services offered: preventive maintenance, overhauling, body repair, wheel alignment, wheel balancing, aircon cleaning, painting, car wash, electrical repair, general job repair. Be a 5 years warranty or 160,000 kilometers, whichever comes first. Get connected now at our new upgraded internet packages at affordable prices. Up to 1 MB, 999 pesos per month. Up to 2 MB, 1,299 per month. Fast and reliable internet connection. No phone line needed. No antenna. Instant lag on. Unlimited data usage. Plus, you can enjoy over 80 power pack cable TV channels with superb quality signal. Hurry! Apply now at TVNet Office, Unit D, GLC Building, Juan Luna Street, San Vicente North, Calapan City. With telephone numbers 043-288-4240 or 441-3182. So what are you waiting for? Get connected now! May isa tatlong mga responders mula sa bayan ng Pola at San Teodoro ang kasalukuyang ngayon sumas sa ilalim sa Water Search and Rescue Training ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Nagsimula ang isang linggong pagsasana at 4 at matatapos sa araw ng Biyernes, ika-8 ng Abril taong kasalukuyan. Ayon sa PDRRMO, tuloy-tuloy ang pagbibigay nila ng pagsasanay sa iba't ibang grupo sa lalawigan. Mahalagaan nila na mahasa sa mga training sa mga responders upang higit na maging epektibo at maasahan sa panahon ng kalamidad. Pawang mga responders ang lumuhok sa bayan ng Pola at aktibo mga miyembro ng MDRRMC. Bilang isang coastal barangay, hindi sapat nila ang marunong lamang lumangoy, kundi ang matutunan ang tamang pamamaraan ng pagre-rescue at paglikas kung sakasakali. Bukod sa pagiging mga miyembro ng BDRRMC at MDRRMC ng mga participants, ang grupo rin ito ang siyang nangangalaga sa mga deklaradong marine protected area sa nasabing lugar. Higitan nila kinakailangan nila ang maganitong uri ng pagsasanay upang makagampan ng husto sa kanilang tungkulin. Sa ibang balita, pumarada ang mga partisipante at organizers ng 25th Philippine Biodiversity Symposium. Hapon ito, ika-5 ng buwan kasalukuyan bilang isa sa mga tampok na aktibidad sa unang araw ng nasabing symposium. Kapansin-pansin ang suot na hairdress ng mga partisipante na nagpapakita ng 25 species na makikita sa logo ng 25th Philippine Biodiversity Symposium. Ngayong taon, ang nabanggit na annual event ay may temang 25 years of collaborative biodiversity conservation in the Philippines, global relevance, local realities. Samantala sa pag-host ng Lunsod ng Calapan sa aktibidad, ayon kay City Environment and Natural Resources Department Head Wilfredo Landicho, inaasahang isang malaking hakbang ito upang magising ang mga mamamayan sa kalagahan ng pangangalaga at konserbasyon ng kalikasan ng biodiversity. Niniwala po ang Lunsod ng Calapan na ito ay isang malaking hakbang, malaking pangyayari para gisingin po ang aming mga kababayan at ang buong lalawigan ng Silangang Mindoro sa kalagahan ng biodiversity. Kasi po para tayo ay magkaroon ng isang balancing ekolohiya, dapat po ang lahat ng mga buhay nila ay napapangalagaan kasi magkakaugnay-ugnay po talaga ang lahat. Pag nawala ang isa, mawawala na rin po yung mga kasunod doon po sa ating food chain. Uusad ang 25th Philippine Biodiversity Symposium hanggang 9 ng buwang kasalukuyan kung saan iba't ibang mahalagang pag-aaral ang ibabahagi ng mga eksperto sa bawat sessions. At tabayanan ang iyo pang mga balita makalipas lamang ilang paalala. Sa Juan Calapan, una ang mamamayan. Bigay todo ang serbisyo, pag-asenso ay sigurado. Sa Juan Calapan, may libreng edukasyon. Maginhawa ang kinabukasan. Agad may trabaho. Panalo. Sa Juan Calapan, kalusugan kinalalagaan. Brenda Mott makukuha. Labartar test, agad kaya. Panalo. Sa Juan Calapan, masiglang agrikultura. Kaya maunlad kaming mga magsasaka. Kasama pati kaming mga mangingisda. Panalo.
Sa Juan Calapan, kaming may maliliit na negosyo, umaasenso. Mga investors, may insentibo. Calapan, Hall of Fame Awards. Panalo! Sa Juan Calapan, ligtas sa mga mayan tayo sa maayos na kandaan. Kampanya laban sa droga, sagot sa kayusan. Panalo! Sa Juan Calapan, number one ang kalinisan at may buntis ang kapaligiran. Inarayo bilang lugar pasyalan. Panalo! Sa Juan Calapan, mas pinabilis ang proseso ng papeles. Sa taxpayers, naging kumbinyente. Tatlong hakbang na lang po. Panalo! Kapag una ang mamamayan, bigay todo lagi ang serbisyo. Pag-asenso ay sigurado. Wake up in a better mood. Look better with cleaner clothes. Better days begin with Panasonic. Smart ideas for a better life. Panasonic. Ideas for life. The waiting is over. New Shell V-Power Nitro Plus is here. Designed to start working the instant it hits your engine and help improve performance. New Shell V-Power Nitro Plus. Performance reinvented. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, isa-isa nang bumibisita sa lalawigan ng mga kandidato ng Partidong Liberal upang manuyo sa mga botanteng Mindoreño. Ika-6 sa buwan na Abril, si dating Department of Energy Secretary Jericho Ikot Patilla at Test Daman Joel Villanueva ang siyang naging bisita na tanggapan ng matibay nilang kaliadong si Gobernador Alfonso Umali Jr. Sa isang maikling panayam, sinabi ni Petilla na kung pagkakatiwalaan siya ng taong bayan sa Senado ay susulong niya ang malinis at supinsyeteng estado ng kuryente sa bansa. Isang usapin aniya ng enerhiya sa hamong kinaharap ngayon ng pamalaang nasyonal na dapat tutukan at suportahan ng mamamayan kung mananatiling mahal ang kuryente, dagdag pa ni Petilla, hindi aniya uunlad ang isang bayan, lalawigan at ang isang bansa. Samantala, pinagmalaki naman ni dating TESDA Secretary at ngayon ay senatorial candidate Joel Villanueva na may pusong Mindoreño siya. Patunay niya dito ang bilang na 80,000 na mga nagsipagtapos ng tech box sa ilalim ng TESDA kung saan ang ilan sa mga ito ay katutubo at ngayon ay kumikita na ng malaki sa loob at labas ng bansa. Una na nag-ikot ang dalawang kandidato sa loob ng Kapitolyo. Matapos dito ay agad na tumulak ang mga ito patungo 2nd District kung saan ay inaasahang darating ang kanilang pambato sa Pangulo at ikalawang Pangulo, ang tambalang Marlene o Mar Rojas at Lenny Robredo. Sa ibang balita, binisita ni dating Senador at Chairman ng Presidential Assistant on Food Security and Agricultural Modernization Francis Kiko Pangilinan ang Rotary Club of Downtown Calapan Center sa may barangay Kamilmil lungsod ng Calapan. Isang masarap na merienda ang pinagsaluhan ng dating senador kasama
ang mga miyembro ng RCDC bilang pasasalamat sa huli sa ginawang tulong nito upang maipatayo ang kanilang headquarter. Mensahe ni Pangilinan sa mga Rotarian na sana ay maging kaisa din ang mga ito sa kanyang advokasya na palakasin ang sektor ng pagsasaka at pangingisda di lamang sa lalawigan ng Oriental Mindoro kundi sa buong bansa. Ito rin ang mensaheng inihatid ni Pangilinan sa mga magsasaka ng lalawigan sa ginanap ng Farmer Summit sa Batas ng Panlalawigan ika-5 sa buwan ng Abril taong kasalukuyan. Dumalo dito ang iba't ibang Farmers Association kung saan ay matamang nakinig sa programang modernisasyon sa pagsasaka. Kilala ang Oriental Mindoro bilang rice granary, banana at calamansi king at agro-tourism destination sa bansa. Binigyan din ni Pangilinan na kung tututukan lamang at bibigyan ng tamang programa at ayuda ay kaunlaran ang katumbas sa probinsya at mamamayan nito. Sa huli, nagpasalamat si Pangilinan sa lahat ng dumalo at muling nanuyo sa mga ito na pagkatiwalaan siya muli upang maging kaagapay at maging kabalikat ng mga Mindoreño sa pagpapatatag-aniya ng agrikultura sa mga probinsya. Iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Ibalik ang kayusan, ibalik ang bagong kalapan. Action agad mo sa bagong kalapan. Ibalik ang kayusan, ibalik ang bagong kalapan. Perwisyo ka sa mga legal na cable. Lumalabo ang signal nila. Maya ka naman, hoy. Illegal na cable mo, putulin na. Ano, gusto mo bang umabot pa sa kulungan? Umiwas ka na sa gulo tsaka skandalo. Huwag maging kabit. Pakabit ng tama ngayon. Supported by PCT. Good news po para sa lahat ng subscribers ng cable TV at cable internet. Ay sa batas na po ang Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. At ayon dito, bawal makikabit ng cable TV at cable internet. Ang parusa sa sino mang lumabag sa batas na ito ay pagkakakulong at pagbabayad ng malaking multa. Bayad ka na nga, kulong ka pa. Kim at Hiensa po, nagsasabing pagdating sa batas, hindi weather-weather lang. Huwag makikabit. Supported by the PCT. Bukas ang Center for Health Development Oriental Mindoro sa pagtanggap ng nominasyon para sa tatangling search for Bayani ng Kalusugan Award ngayong taong 2016. Ang Bayani ng Kalusugan Award ay naglalayong bigyan ng parangal at pagkilala ang individual, organisasyon, institusyon, pribado man o pampubliko na nagbahagi ng kanilang oras, pagsisikap at nag-aling ng makabuluhang kontribusyon upang isulong at makamit ang kalusugang pangkalahatan na programa ng Department of Health para sa bansa. Ang mga nominadong healthcare providers ay dapat nagtataglay ng makatangian na kahusayan sa pagtugon sa pinakamataas na pamantayan ng kalidad ng trabaho, commitment at makabagong ideya, dedikasyon, katapatan sa epektibong serbisyo at tagumpay ng mga resulta upang lumago at maging maunlad ang sektor ng kalusugan. Ang mga tatanghaling bayani ng Kalusugan 2016 awardee ay paparangalan sa Metro Manila sa darating na Hunyo 23 taong kasalukuyan. Sila ay makatatanggap ng trophy at cash prize na 200,000 piso
para sa individual category at 400,000 piso para sa organisasyon. Sa 15 ng buwang kasalukuyan ang deadline ng pagsusumite ng mga nominasyon at ang mga kinakailangang rekisitos magsadya lamang sa kanilang tanggapan sa Capitol Complex, Barangay Camilmil. Sa ibang balita, 1.5 bilyong puno sa 1.5 milyong hektarya. Ito ang target ng Pamalang Nasyonal sa ilalim ng National Greening Program na dapat ay matatapos na ngayong 2016. Ngunit, dahil umano sa positibong resulta ng programa sa visa ng Executive Order 193, ay pinalawig pa ang NGP hanggang 2028. Ayon kay Department of Natural Resources Biodiversity Management Bureau Assistant Director Antonio Manila, base sa ebaluasyon, maganda ang resulta ng National Greening Program sa kalikasan at kabuhayan ng mga tao. Samantala, matapos ang mga naging pananalasan ni Bagyong Nona sa lalawigan noong Disyembre, ayon kay Provincial Environment and Natural Resources Information Office at Biodiversity Conservation Section Chief Amor Asi, maliban sa mga punong naitanim sa upland, marami rin ang nasira sa mga mangrove areas na umabot sa 550 hectares. Malaki po ang damage na nagawa nito sa lalong-lalo na po yung aming mangrove and beach development project na part din ng National Greening Program. Out of 1,900 hectares na established namin noong 2015, 550 hectares po ang na-damage. Ang pinakamalaki pong damage ay ang area ng Paho. So alam naman natin na talaga devastated ang municipality of Paho nitong Bagyo Nona. So halos lahat ng mga beach areas namin dito sa Paho ay talagang nasira lahat. Ganon din po yung mga mangrove areas namin dito sa Kalampan. Samantala, nagkaroon na naanya ng replanting ang kanilang tanggapan simula nitong first quarter ng taong kasalukuyan. At maaari nyo rin po kaming mapanood sa YouTube, itayat lamang ang TVNet Newsline. At yan po ang kabuuan ng mga balita ng kalap ng Newsline Staffing Crew para sa araw na ito. Para po sa inyong comments o suggestions, mga balita at impormasyon na nais nyo iparating sa aming programa, tumawag po lamang sa TVNet Hotline sa numero bilang 0432884240. Ito po ang TVNet Newsline, katotohanan at serbisyo hatid sa mga Mindoreño. Ako po muli si Jake Piray na nag-iiwan sa inyo na isang maganda at mapayapang gabi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay.